Finally, nakabalik din ang Bicol after 10 months. So ito na, bubuuin na namin yung plano ngayon na Mayon 360. At kasama ko si tada! Hi, my name is Crystal Joy Marcolita de Guzman. From Bicol! Mayon 360 tayo ngayon. Then padyakan na naman ulit. Let's go! Nag-bus kami from Manila. Malis kami kahapon ng 4:30 ng hapon. January 20. So, ibang araw kami sa Bicol. Gagawin na namin yung aming dream na loop. Anong loop yan? Anong loop yan? So, ikot kami ng Mayon 360. Malamang-lamang makakarating na kami na Legazpi ng mga 4 or 5 a.m. January 21. So, 8:43 na ng umaga. Mag-aalmusal muna kami. Nagbay kami ng Bicol last year, March 2023. 10 months yung pagitan. Ngayon, Mayon 360 naman. Mami, pero pansit ba to yung gamit? Time check, 9:58 a.m. Nasa harap kami ng Bicol University. Dito kami magsisimula nung Mayon 360 namin. Bili lang muna ng tubig, CJ sa loob. Bantay ako ng bike namin. Time check, 10:04 na umaga. Sana no aming 360. Nag-iwan muna kami ng gamit dun sa friend ni Pel, si Beb JD, shout out, thank you. Sa Rawis kami, so counterclockwise yung aming Mayon loop. Ayan si Pel, siya mauuna ngayon. Habang umiikot kaming 360, makikita namin na si Mayon. UST Legazpi Campus. Mula dun sa Rawis, starting point namin hanggang sa unang checkpoint namin sa St. John the Baptist Church. 24 kilometers yan. Tapos ito, medyo masikip yung daan. Kaya alaalay lang din kasi sabay namin lahat ng klase ng sasakyan dito. Basta nandito si Mayon sa paningin namin, hindi kami naliligaw. Basta yun. Gamit namin syempre pa rin yung ano namin, Stout Siblings. Yan. Kung may may ano? Yeah! Quing, quing, quing! Time check, 10:55 a.m. Nasa Santo Domingo na kami. Legazpi pa rin to. Nasa 80 plus kilometers to pag natapos namin. Dun sa ruta, sa mapa, hindi siya talagang pabilog. Mga checkpoint namin, bubuo siya ng triangle dun sa ruta. 3 checkpoints, pero 360 view yon ng Mayon. Unat, grabe 5 pero mukha talagang flat, no? Ang kunat. Grabe. Oo, ang tigas. Lalo na kay CJ na bagong palit yung brake pads, ang kapal pa. Sumasahid pa sa rotor niyan. Oh. Ay. Hindi, ganun din yun eh. Edi, sa harap mo naman din yung kukunat. Oo. Oh. Yep. Saka mas okay na ganyan na din. Kahit ganito, yun naman yung view natin. Check, 11:60 na ng umaga, nakaka 15 kilometers na kami from Bicol University. 65 kilometers pa. Good luck. Nakakailang kilometro na rin kami ng banayad na ahon CJ. Sana na kami. Barangay San Fernando. Bongga o Bonga National High School. Time
check, 11:41 na ng umaga. Puro lusong na kami. Dahil sa ano eh, nakita ko kanina, malilipo. Nakakatawa, grabe. Ayoko na mag-bike. Pero, 11:56 AM, nasa Tabaco City na kami. Eh, nakaka 26 kilometers na kami. Kanina kasi mahabang lusong, di ako nakapag-video eh, wala akong chest. 12:05 na tanghali. Nasa town proper na kami ng Tabaco. Ito na. St. John the Baptist Church. Dito yan sa Tabaco. Albay. 12:19 ng tanghali, nasa Barangay Bangkilingan. Tabaco City na kami. Albay. my own. Ha? My own. My own. My own. Ang kalsada oh. Dahil maganda ang kalsada. May magandang Bicolana. Papaspas ka lang pag may magandang kalsada. May magandang Bicolana eh. Gigil yan oh. Kakarga yan oh. Kumakambyo siya. 12:54 ng tanghali. 14 kilometers pa hanggang Ligao. At yan yung babaybay namin. Wala na sa ulirat. Kailangan nila ng ano. Sabi niya, may 360 tayo pagdating ng Bicol. Ako talaga yung nag-aalangan nung una kasi galing akong shift kahapon. Sabado, tapos bumiyahe na kami ng kinahaponan. Wala naman din ganong tulog ng biyahe. Tapos sabi niya, go pa rin. Ayan. May mananahi sa likod ko. Ha? Oh. Mananahi. Bantayan National High School. Sa Barangay Ban. Nina? Okay. Sa Barangay Bantayan na kami. Tabaco City pa rin. Tabaco pa rin. Ligaw, pag dinare-diretso mo tong ruta. Pero Tabaco City pa rin to. Ang ganda ng view. No? Ano yan? Ayan. Pero may bumubukol na sa binti ko. Buti, ang sakit. Nasabi lang binti ko na. Ang sakit. Spirito ni Benji. Sabihan mo kami. Ayun na nga mga kabi, kasama nyo na naman ang pinakamahina. Siyempre ako yung tumukod, di ba? Sakit ko naman dito. Tapos 10 kilometers pa yung kakahunin namin hanggang Ligao. Ayan, dyan kami dadaan. Tapos tumabay pa yung chan ko, ang sakit. Inaalalayan mo na yung binti mo, inaalalayan mo pa yung chan mo. Mula dito hanggang Bicol University, mga nasa 35 na lang, no? 35 kilometers. So medyo malapit, pero yun nga, ito muna yung 10 kilometrong susunod na yan, aahunin muna namin bago kami makapunta dun sa mga patag ulit sa Ilobatan, sa Kapalitas, sa Daraga. 1-to-1 namin to, so 1:31 na ng hapon. Malamang-lamang to, mga alas 6, no? Alas 6 na siguro dating namin dun sa baba. Hindi kita. 2:09 na hapon. Hindi ko lang saan na to. Basta nasa Tabaco pa rin kami. Late lunch na. Hindi ko na kinaya. Naki-CR na ako dito. Mahirap pumadyak pa ako ng may dala-dala ng sama ng loob. Ayaw ka naman siguro. Kaya naman. Sumblang. Hindi ko sure. Focus akong tapusin to. Dito na lang hindi ko ngayon. Adobo. Anong minuto yan? Sayo? Ayun. 2:24 na ng hapon. Back to saddle. Nakakakain na. Nakakakain
na, nakakain pa. Sobrang gaan sa feeling, grabe. Kasi kanina wala, mapapraning na ako, di ba ako nauunahin ko yung pulikat ko, yung sakit ng tiyan ko. Ngayon, soya-soya na ulit. Palag-palag na. Sakto, mag-alas stress na, 2 minutes before 3. Sa Ligaw na kami. Konting-konting kembot na lang to, pabalik na ulit ng Ginobatan to. Kumailang kilometro, siguro 3 kilometro na yung nilulusog namin. Hindi ko pa rin mahabol si CJ eh, mamadali eh. Bukan natin lapitan. Kaya wala na sakyan, nabuli natin. Ay ano, bumomba sa lusong. Grabe. 3:12 na ng hapon at nakababa na ulit kami dito sa Ligaw. Kakaliwa kami dun sa intersection pabalik na Ginobatan. Tapos aabot pa kami, taming Sumlang Lake. First time ko makapunta dun. Dapat nung nakaraang vehicle ride namin, pupuntahan namin yun, kaso ginahol na kami sa oras eh. So ngayon namin pupuntahan. Just dito, banayad na lang. Maiksi lang yung pagitan ng Ginobatan, Kamalig, Daraga. At least alam na namin malapit na kami. Oh, kumusta? Kumusta ka sa Lusong? Gigil na gigil ka sa Lusong eh. Paano yung masaya? Paano? Ay, lulusong. Paano yun? Ano? Pagpalusong nga naman, padya mo. Sayang ang lusong. Yo. Alas 4 na ng hapon, sakto. Dito pa rin kami sa Ginobatan. Albay Sports Complex. Konting kembot na lang. Tapos na to. Ano gusto mong gawin? 4:05 na hapon. Ito na, sa Travesya, Ginobatan. Dito hindi kami nakapagpa-picture kasi inabot kami ng dilim tsaka ulan. Videoan muna natin. Travesya! Tada! Ay, naulit sa gilid namin si Mayon, pero may uulap eh. Sakto. Kamalig na. 4:12 na hapon. Oh. 4:28 na hapon, nasa bayan na kami ng Kamalig. Actually, lumampas na. Konting kembot na lang. 3 kilometro na lang, Sumlang Lake na. Nakakagana pumadyak. Sarap lang namin yung Mayon eh. Sumlang Lake. Hindi ko na. 5:10 ng hapon. Sumlang Lake. At ayun na ang Mayon. Konting-konti na lang ulap sa tuktok. Sa 5:41 na ng hapon. Tapos na kami sa Sumlang Lake. Punta kami sa Kamalig, pabalik ng Daraga. At eto na yung malaking sili. Picture muna kami dito. Saktong 6 o'clock ng gabi. Nasa bayan na ulit kami ng Daraga. And time check, 6:05. Back to starting point na. Bicol University yan sa kanan. Dito kami nagsimula ng Mayon 360 namin. Kukunin na lang ni CJ yung gamit namin din sa friend niya, JD. Tapos punta na kami ng Transient. Pahinga na para bukas naman. 6:07, Legazpi. Papasok na ulit kami. City Hall ba to? Oo nga. Pasko pa. Okay. Pasok na kami.
At ayun na nga, dito na namin tatapusin yung aming Mayon 360 sama si CJ. Ang dilim lang. Ang dilim, madilim lang. Pero kita naman yan, okay ka naman. Ariel, may ilaw na. Ah. So, pahinga na kami. Bukas naman ang real deal sa Donsol na. See you, Maabi. Bukas naman. Salamat.